It's 5:30. Ano dito yan? Dito. 5:30 here in Cebu. Patry kami mag-fishing sa breakwater. Sabi ni Sir Nick Benzo, okay daw doon. So, naglalakad kami, sasakay kami sa maliit na bangka. Ito yung sasakyan naming bangka. Bahay ni Manny Villar. Tama ba? Bahay ni Manny Villar yan? Ay, hindi. Manny Villar? Sa kanya yan? Hindi. Sabi nila eh. Makaibang Meron para bahay dyan si Pacquiao eh. Baka yung isang bilyar. Sinong Villar? Cynthia Villar? Ha? Pareho din yun eh. Pareho din yun eh. Si ano, Manny Castañeda. Kano bayad? Ha? 10 pesos? Sige. Mamaya, welcome mo kami. Baka ano kami dyan, stranded. 8 o'clock. Ito yung sinasabing ano, famous na kuweba. Oh? Oo, nagpakita daw dyan yung ano, shokoy, yung dalawa ulo. Tama ba? May nagpakita dito, shokoy. Shokoy na dalawa ulo? Ah, wala. Pikachu! Trivia mo walang kasama. Tingnan natin, baka magpakita. Yung mga nakuha. Sa ano, remate. Remate tonight. So ito mga aso to. Mabait yan basta, mga beach dogs. Oo. Ayun nga no, madulas dito ah. Eka guys ha, madulas eh, patayin ko muna. Ano laman ng cooler? Laman ng cooler nito ay pag-asa. Lamig. Dami na ako. Dami na ba ito? Ayun. Pwede ka pala yun, ayun, sarap ng surf fishing sa may kaya ang tawag ko eh. Shout out kay Sir Nicanor Benzo, Sir Nick. Sa tuturo sa akin mag-jig. Kaya lang, sobrang lakas na halo, tutulog lang. Tsaka kay ano, Sir Paul David dito yun. Sobrang salamat. Sana makauwi kayo ulit next year para fishing ulit tayo.
Nice, layo ah. Very good. Yun, nakahuli siya oh. Ring bag. Nabit. Kumakagat eh. Nabit. Uy, may kumakagat sa akin. Ano? Ay, hindi. Nagalaw lang yung tali. Meron niya oh. Yan na yan. Hila. Ay mo. Wala na, ang bilis na. Hila. Wala na. Bilis na. Maliit lang na ispa. Hanggang marami ko. Dapat tawakan lang kasi mabilis. Hindi na hila. Parang snapper eh. Yung dating yung hila niya. Parang yun dun sa ano. Kay love niya. Ito lang tayo. Meron? Ano siya kaputol na? Uy, sa kabila nung breakwater kung saan kami namingwit kanina, merong beach na pwedeng pag-swimingan. Yun o. Yung tinatawagan ito. Punta natin yung ano. Doon may mga may mga nag-shore casting eh. Yun oh. Yun oh, isa, dalawa, tatlo. Dito na kami sa bangka. Pauwi na. Ano masasabi mo? Meron bang kumakagat? Nakutay-kutay yung mga bahay. Twin Lakes na. May buffet pala dito. Gusto mo dyan na lang? Pwede, dito na tayo. Sige. Oh, nice view ah. Huh? Yan. Ayan.
sa ano. Binulog yung camera. Uy! Mahulog na lahat. Huli ka. Huli mo sa ilog. Nasugbo. Ang nasugbo. Ito yung ano. Nahuli natin sa ilog na nasugbo. Pating. Hmm? Oo, pating. Meron ba? May pating sa ilog. Ito. Pakita natin ha. Kainis.